Okay, kaaro pa madama kayo katugtong iti programa may na Paul 1 at da kami manen. Dahil nga po 97.7 Sweet Radio Nagsam Station. Talaga amat apo kat apo ala amat tayo kung daw nga agyaman apo kat iti umay ti mapuno ti kalman sa celebration mi basi di balay. It's our 20th year of being together with my wife Juve Sariares. Bakit happy anniversary kang kan timot late apo nga birthday celebration ni Jason kat nagragsak laki tin apo dagiti dakol Ago Berro di Villa Carmen aglalaw di agpa-contest na ti ko Bring me. Di ba katawa akla una, hindi kalman, hindi baga nga, bring me man, di anak yun yung awan tibado na, apo talaga mga kasama. Nilabusan tabot taon. Kasta unay pamayanda, kadagiti anak, da talaga matapno lang agtultuloy tiragsak. Once again, thank you very much, apo kada kayo, kadagiti naginaw, nagluto, da kita. Kata, may saman nga sunata, ti ipay ko kinibagot ko. Di ba? Duat? Sika, isago mo ko ng disco. Sige. Mati amo, ito first part na balik kabisado. Para kanyang bakat, anyaman ti program dita balita, ta among agital dalimanag ka dita, amok nga kay, agmama, panapada kita aramidi na tatay. Aglablaba, giligligpit, pagkikita na amin daytan. Ang ngarot para kanyang bakat. Kaya siyempre kadagiti kayo mablaw kanya mit Facebook. Thank you very much. Kas makita bayati panatin nata kas makita adun naglablabasan ta kas makita masapul ta tunggal may di kay papanan ti punong ayan kas makita nakapinpintas kalatan tanahakulor ka tibuok namin bakat kas makita agmauyong apay laken ka kas makita ni patay di kay papanan di puno nga ayat kas makita aglabas man di adun at awen awan ni ti dua-dua tapno maamuanda ti puno nga ayan tariyawan na
puno nga ayat taliyawad na. Special nga piyesa apo para kinibakot ko talagamat nga dahil nga sonata apo kat may paay kadagiti agasawa nga nabayagan nga agad kadwa kat kas nilabag ti sonata ako na nakas makita adun ti naglablabasan dangam bayat ti paragden nata labay sudalatan apo agpauyong still crazy still crazy for you kung na agmauyong pala crazy for you turns me kasla talag mauyong dito. Hello mga idol, kung FTD, nalaro nga Tel daw ti Domingo, bakit ti panagdengdengag kanyayo. Nafukaw. Ti programa yo, at dagayam imay nga doktor ti utak ni Doktor Sabado. Haan mi amukin ni Sean kanhans ta imay kami kuwamot nagpa-check up. Yan Mark kapag ibinuga ko ba ang usok ng sigarilyo, smoke filter na ba ako? Apo, pati ba naman nakikiuso si Sir Emil din talaga, grabe. Yan na. Apo, laki mo. Ang kulit mo Kasara to, basa niya Facebookan. Wala pa kasi. Umuma ka niya doon. Kapag na ba ako? Sige man, nagpanunok ka man. Ilocano. Okay. Amom ni Manong Hulito pala kay nang tut iti manok. Sa bungero na ba ako? Apo, thank you very much Manong Hulito pala kay iti Italy tanang ipatulod iti upa na. Upa apo. Kaputa adda iti kawitan ko nga inted ni Sir Bayani rimakot. Adam mo nang tit kanyak ti upa nga nagapo sa Jaya Ilocos Taltan dandanek agkaron iti sarili kon nga farm dagiti panabong. At dapay agilan di dyan. Balayan nga. Manariman na po nga iwanak. Ito no napiksan ton. Apo kat. Actually, nagaputi instruction ti DNR kat LGU Ramon. Iso nga dandanimin. Apo nga. Palubusan min tumulan ito medyo makarecover pa si Tete nga agila. Kat pagyaman namin apo. Kung naman siya, nagarti mo. Nagarti at ang agila. Samantalang ni Bunso ni Fatima nga nagapo pa DJ stage ko kanin na amin. Kaya tamang agila nga nagapulang di tayo tumanpantay kaya di na makanan da kita maitasal kanya. Iniwa akte karne ti fresh nga galonggong di na pa'y kayat. Wow, anong gusto niya? Di ka mo man. Anyway, malikatang kami. No, sinuman apo, iti makamuti style na nga magpakan iti agila. Ingatangan pa iti kuros. Diyan lambon. Di na may isa lang tikin na may isa lang tikan nagkunana ditang agilaan nakalasto. Agday diet. Pinatas mi amin yung pakan. Sa mangan matkidingim sa gabasit laeng. Ayan. Tip-tipid sa. Active one. Kat kunana mo dito text message kanya. Diti karan na man ti may isang sonata ating Felix ni Manong yung rod kaya ba ni DNR detoy. May saak nga forest specialist ti DNR San Isidro ti ayang ko ading ko kunana. Ayan. Good afternoon kan kadikati kakadom dito Sir Rod. Kasama kini Sir Pablo nga napandikal man DJ balay fresh beef kanon apan na binisita. Fresh beef ay na dita. Inanay darling, jinga to. Fresh beef ti ipakan mo. Fresh beef kunana. Wow. Social to. Talaga nga gastos kami dita nga bilit. Okay na ibang alto yung Manong June kablawan da man nga agdengag iti nalatak nga programa yo. It's me Niño de la Cruz of Pultres San Miguel Ramon Isabela. Mga nakaanos ni ading ninyo. Haan nga agdengag ti radyo tao mo ti signal di San Miguel iso nga nakamix El Arizonan. Okay, nagasatagpay na itan. Wen, amo man data nga nagsami kung ka di mo sumamit DJ San Miguel. Anyway, great ko man Manong June and John Mark, mga relatives ko dyan sa San Manuel Isabela, lalo na sa brother ko na si Joel, the best Baldos from Oliver Baldos here in Japan. Pud nung makaliwliwad ito programa yo. Keep it up kung na ni MYTR Mighty ko na mo. Mighty. Ay, da dyan.
Aka dilpata man iti screen adarugi. Adarugi na iti screen iti laptop iso nga kinalugag mo mga dinilpatan o kita. Yeah. Ano pa kita dita? Oh, nakaragsak ti programa yung Manong June kan JM. Na yung pagkaldo yun dita. Ka-Blackman jay duwang anak ko nga nag-recognition. Wow. Iti Biyernes. Ti Paul Kenjana para kasi man jay 7 inches. Ti ka bro, ti ka Rubayo June Fernandez ti Baniket ang adanan. Wow. Ayan. Thank you so much, Apo. Dagiti amin nag-text dito. I-text line tayo. Tuloy-tuloy lang, Apo. Ti pangablaaw yung request. And at this moment, kaaruba kay may nga kablaawan ni ating Venus Fipimindaro City Singapore nga kasangay ito ta. Happy birthday. Greetings coming from Manong Julito, kini Manang Esther, dagiti ever FDD Armies. Ayan. Kataya man dati cellphone ko man na. Ako malukatanan. Apay. Agur ka ano pa dagita ya. Wow. Si Minipac di napalabas ka Domingo, idi na kami DJ Villa Carmen Manong John ngem busy kayo nagado-tao ko na ni ni Jeff. Okay, si Miri napangka ko matimulong ading Jeff nga naging inomot ano ko abo apay no mga ko dahi tanga kanta ka makalwasi ta ay kakanain tanga kantaan ka raw. It's my wife nag-respond so na jinti kinan nagmay tikin na kaipapanan ko nam dagmay ti kaipapanan na datanga sonata nagmeti mensahe na po kasla mo na experience mo ti dati makikita na ada nakita man nga kas makitam ko na kas makitam nagado iti kamuro. Wow, ano lupit mo ha anang arte kaya mo ado kamuro mo natin dugtatimod mo sige man ay kinamuro ka ay magasan aji nga maji timod nga dyan alam mo ay aya ngarod karo ba kablawin mo pa yung apo iti HR ay birthday gaya miti kwa MO may apo nga nag-birthday mo 18 na ni Madam Lani Salcedo 18 na nagdibu isun. Wow, mas matanda pala ako sa kanya lalaki nga talaga nagubing isuna awan pa'y asawa na diba? Social lang. The ever beautiful smiling Mrs. Lani Toledo Salcedo. Akala ko walang asawa ba't Mrs. na tatay lang nga nag-asawa. Nakagatang na biyuda actually kanayon latangan nagka-tune in kanya. Tama ti pagyamahan nagkadagiti dumang officialis ti LG Ramonta. Talaga nga nakasuporta dalata kanya ta. Again, thank you very much Kabagis Lani and happy birthday kengka kat anan ti sumarunon. Agsaw kan nag-text mo lang niya kay Sunay din. Anak ko na. Expecting your greetings on Sunday. Ni Ma'am Lani. Ay, okay. Nag-PM isuna. Ay, wong gayam, ipalagip ko lang apo, hanya bagbaga nga isnabero ako di Facebook. Na-block dati Facebook ko. Na pa niya nangyari gamin. 3 days, ti amudang namin, dagiti taga Facebook, apo kat, dagiti kansyon, imikat, kansyon ti original. Handa ang mga version ta. Handa nga mamati nga version ta dagiti kantata jay. Isu nga nang ti copyright notice kanu nga lumabsing ta kanu iti paglintagan iti Facebook. Handa may garudan. Matik mo may palawag. Actually nang ti dalang ti talong aldaw nga pan naka-block na DJ Facebook account. Kaysa kayo nga ma-replyan ang kumabasa amin apo nga mensahe shoot ang kumalukat ti Facebook ko. No Messenger. Nagaramid akti sa baling account ko. Okay. Tapno ko diretso ti communication ko kada kitay gagayom tayo. So nga dagiti hang kumabasa apo ti message na dispensary nyo. Tanubigat ko pa ilang apo malukatan di Facebook ko. Ayan. Adamo ti temporary apo nga Facebook ko iso de jay 4 decade dugo ka arroba ko na. Ngarod sagbay nga malpas iti umuna nga paset iti programa ta mangtadtan iti Gangganaut
Dat lang. Tila Kang ganat lugar kayo mo dyan. Wan. Dat lag nga Dat sonata. lag, Katmanan, ti paganurutan ka aruba. I-text yun lang kada kami. Itititulo, paulo na dati nga sonata with your name, age and address. Tabakay no si kayon. Iti mangabang iti. Nako, igino na daman dito yan. Duwagasot, apo a pesos worth of cellphone load or cash no umay kayo dito ya. Istasyon. Dito kasamitan ng istasyon sa Santiago City, iti 97.7 Sweet Radio. Ulitin man dyan pagkanurutan, i-text dala ang apo iti 0977-369-1552. O, nabuntog ayo yun, ha? Kat handa kayon. Haanda kayon, apo nga parigatanan, nalakalaang dito nga sonata. Isong agberbiro ka konti nalaka. Nalaka akita akti nalaka. Dito lang. Nalaka lang nga po papugtuan mi kada kayo. Amin nga barangay, apo amo na dito yung sonata. Kat dito yan. Sumangpayan in 5, 4, 3, 2, 1. Ay kapitana, ipangulwam, daytoy asunata. Ingka alukuyen, babae nga agpatengada. Kastanda iti inkayo amin na panakimay-maysa. Ingkay patapukin sa lunan ragsak ipakita. Ay kapitana may kagawat agpatpadaan ken ka. Ding kadliplipatan guyudem nga isala. Iwanas wes yung agpatpada paatiw ka katkaruba. Sakay ipagkaag itiragsak panakikadwa. Kapitana rikusim sa lunan wet ala. Biagem ti panakimay-may sa babae anak ng rekta. Di kaksar dengag pandanggo ipalayog mo patong mo. Wanes wes yut abagayo nakaay-ayo. Ay kapitana, ipangulwam, dayti asunata. Ingka alukuyen, babae nga agpatengada. Kastanda iti ingkayo amin na panakimay-maysa. Ingkay patapuken sa lunan ragsak ipakita. Ay kapitana, may kagawad agpatpadaan ken ka. Ding kadliplipatan guyudem nga isala. Iwanes wes yu agpatpada atiw ka katkaruba. Saka ipagkaak itiragsak panakikadwa. Kapitana rikusim sa lunan wen ala. Biagem ti panagkimay-may sa babae anak ng rekta. Di kaksar dengag pandanggo ipalayog mo't patong mo. Wanes wes yut abagayo nakaay-ayo. Rikusim sa lunan wen ala. Biagem ti panagkimay-may sa babae anak ng rekta. Di kagsar tengag pandanggo ipalayog mo patong mo. Wanes wes yut abagayo nakaay-ayo. Ay kapitana ipanguluam dayti asunata. Ingka alukuyen, babae nga agpatengada. Kastanda iti ingkayo amin na panakimay-maysa. Ingkay patapuken sa lunan ragsak ipakita. Ingkay patapuken sa lunan ragsak ipakita. Aha!
introduction na pa lang tatay at ang adagos si Mumpatan. Talaga mo nga, very active. Dagiti texters tayo. Kat, with that pace, kahit may apong ilipas ko mati mo ng paset ti programa, ang madama ti pahabol apong dedication nga medyo nakakigtutak pasit. Ayan. Kung ano dito ay pakikablao man, ti naimbag nga pa nagkasangay, maibag ko na mo, apurong spilling ni ading Elmi. Naimbag ka no, naragsa ka pa nagkasangay ni Boss Delmar Bartolome, bueno para kanyaming agasawagat ni Ninong Delmar Bartolome, kini Jelmar Fontanilla. Agyaman, it's me Elmi, ko na nawang gayam. Idi Kalman, April 8, iti birthday na ni Engineer Delmar Bartolome, kat makipagrik na kami pa, iti pupusay, iti mother na, kat iti labi, bangkay na apo katatad di Oscaris Ramon Isabela. Ninong, happy birthday. Uray no kasatin na pasamag kini mother. Ayan. Can, of course, good afternoon mat kanina ng Lani Bartolome. Kan kadakiti. So amin na apo, nga kakabagyan nyo dita Oscaris Ramon Isabela. Kat apo, ititatdatlag nga sunata tayo at dahan iti nangabak. Itatepa lang introduction apo kat adati nag-text nga dagusan. 25 years old from San Miguel, Ramon Isabela. Ano nga oras iti text na? Nag-text iti nga dagos katatay. Awan. Haan apo nga radyo ti pagdingdinggan na no di ka iti Mix LR sa nag-text ito yung official text line tayo. Kan kanayon mo't apo nga adalat ta nga dumdumog ti programa. Iso nga memorize mi apo dagiti agte-text kita kami. Congratulations to you ating Niño de la Cruz of San Miguel. Daw kasut piso load when of cash ti agpidi-pidi ka basit. Kat kasangarudan nalpasan na po ti first part o so iba yung may kadwa nga pasete programa iti FTD at da kami man nandito lang po 97.7 Sweet Radio Nagsam Eat. Kaya lang awam mo ni Camelvin ako kasi man timang pintot dito barbaring mapalaranak nga maipatukor ako ka. Ano dito? Madi ang dati FF kasi ay F. Kasagana ang arod apo agsublit for decado kalpasan ti subag mo nga palagi.